Good morning. Magandang araw po. Magandang araw po sa inyo po. Dito tayo sa Paniki Samput Tarlac Project. Yan, kasama natin si Press from Davao. Velasco mga boss. Kasama ni Malang. Birthday niya kahapon. Tapos kasama rin natin yung mga anak niya. Tsaka yung mga asawa ng mga anak niya. Kasama rin natin ngayon dito. Pakilukat yung mga yan, no? Silaw. Silaw, pakilukat yaman. Luktan niya nga silaw. Silaw, silaw ano? Tal. Tanggal. Buksan yung ilaw. Buksan yung ilaw. Kausta na yan, Gal? Okay. Pasok kayo. Pasok kayo. I-update natin. Abalin na ito ay? Okay. So, ayan. Ito na yung TV console natin, mga boss. Meron pang UV board paborito. Tapos center light. So, ayan. Ayan. Pasok kayo. Pasok, pasok. Dito yung salas. Okay, pasok lang. Kasi ito po yung modular cabinet natin. Bar counter. So PVC foam board, hindi na po siya inaanay. Waterproof, fire retardant, moisture proof. So ayan. So may mga ilaw na rin po yan na ilalagay. Pati dito sa baba may mga ilaw na rin. So yung mga closet i-deliver na kanina yung mga ni-repair natin. So ang kulang na lang dito yung counter natin, counter na granite yata. Ano mapalit to yan? Kalakata? Kalakata gold. Kalakata gold. Pati dito. Buksan nyo yung CR. Maganda na yung CR nyan. Ay, nakasara. Nakalak. Tawagin nyo nga si Foreman. Ito na yung mga closet natin. So PVC rin po siya, hindi po siya inaanay. So combination siya ng yung acacia natin na PVC tsaka pet gloss yung magiging cover nan. Yung susi, sabi mo kay Foreman kung may andyan sa kanya. Ito yung room 1. Ayan. So andito na yung mga closet niya. So i-assemble na lang po yan. Tapos ito yung room 2. Ayan. Okay. May handle pa yan. May cover pa yan. Wala? Okay. Nasa yung remote natin. Remote. Yung remote ng ano, ilaw. Oh, yan oh. Oh. Ano maganda dito? Oh. Oh. Di remote. Sige mo kulay, no? Oh, iba kulay niya. Oh. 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 Pwede mong white. Pwede mong hinaan. Oh. Hinaan yan. Pwede mong lakasan. Ah. Pwedeng patayin. Pwedeng bahayin. Maganda. So ito lang i-update natin dito, mga modular. So baka itong week na tumatapos na po to. Ang kulang na lang dito yung UV board. Ayan. Tapos syempre yung TV. Tapos counter na lang yung kulang dito. Okay. Ayos. Laundry. Dirty kitchen and laundry. Ano, ang gaganda ng ano, pati mga ilaw. Yan, dito. Pwede dito. Ito, pintura lang ito. Pintura lang ito? Oo, yun nilalagyan namin ng texture. Ganda. Oo. Wala
Kita ni Kia. Yan. Pati dito, ayan o. Yung mga outlet sa ibabaw dito, para yan sa CCTV. Oo. Oh, yan. Wall lamp. Pero parang maganda yan pag natapos. Oo. Yung sa mga color dito, ikaw lang nakabili o sila. Yung may perspective kaming binigay, kaya lang nung ano na kami, nagpalit-palit ng kulay yung may-ari. Pero konti lang naman yun na napalitan. Ganda ng mga boss, oh. Okay, tara na mga boss. Ayan, pinasya lang po natin mga bisita natin sa mga project. Ayan, shout out kay Sir Marlon Dabe, tsaka kay Ma'am Sheila. Sila po yung may-ari ng bahay ng Samput Paniki Tarlac Project. So punta po tayo sa Poblacion Lawak naman. Okay, dito na tayo sa Lawak. Lawak Pangasinan Project. So marami tayo naging project dito. Dati dito sa Tasampagaan, San Estebanan, tsaka sa yung isa, nakalimutan ko na. Dito isang project namin dyan, no? Oh, tapos doon, yung isa. Marami dito dati. Ito po yung bayan ng Lawak, mga boss. Lawak, Pangasinan. Ayan, oh. Malapit na dito yung project natin, likod lang ng public market, tsaka tabi ng Lawak High School. Tabi lang po siya. So ito na po yung public market, mga boss. Pero dito tayo dadaan sa kabila. Yan. Yan. Dito sa entrance, doon sa kabila kasi exit doon. Lapit na tayo. So ito po yung Lawak High School. Ang project natin nandun lang sa kabila. Ayan. Ayan isang project. Pakibaba nyo na lang, ano. Sige. Tara. Let's go. So dito nakadistino si Bayaw Ricky tsaka si JR. Kape, Marco. Ada kape tayo. Gawin ka mang gawatan karod. Lamis. Kapag sa todo tatay. Ikang bima. Bilugta ka mo. Ano ka, dyan lang wala na ako. Sorry, black. Gusto mo kape? Manong kape? Kape. Gusto ba? Hindi. Black. Okay, so update tayo rito mga boss. Umuulan kanina. Yan, punta tayo rito sa labas. Ayan, oh. Halos matatapos na mga skim coat. Ayan, oh. Halos matatapos na. Tapos yung mga spandrel halos tapos na yata lahat ng spandrel. So may ventilation po yan. So wood grain yung kulay niya. Tapos tong gutter natin kulay gray, dark gray. So ayan. So lahat ng spandrel natin may butas. May ventilation nasa dulo. Tapos dito sa terrace, flat ceiling lang po siya pero naka PVC ceiling. So ang kulang na lang dito yung mga ilaw. So pati dun sa garahe ganun din. Dito sa salas, PVC ceiling lang kulang dito, tapos yung mga aluminum profile. Tapos isa pang gagawin natin dito,
bago tayo maglagay ng mga cabinet, siyempre yung tiles natin. So i-update lang po natin mga natapos. So dito PVC ceiling na lang ang kulang dito, tapos yung mga ilaw. So ganun din dito. Siyempre mga modular cabinet, pero magta-tiles pa po tayo. Ayan. Tapos dito sa dirty kitchen and laundry, ayan. So flat ceiling lang po siya pero gypsum board. Pero dito sa lanay ay PVC ceiling na flat. Ayan. Okay. Punta tayo sa taas. Punta tayo sa taas. So dito malalagyan pa po ng ilaw ito. Mga hagdan. So PVC ceiling lang kulang dito. Tapos masilya. Tapos dito tiles, kulang na lang dito. So tapos na rin yung kisame rito. So cornisa lang kulang, tapos yung mga aluminum profile pati doon. Cornisa, tapos masilya, tapos aluminum profile. Tapos dito naman okay na rito yung mga ceiling natin dito, mga cornisa lang ilalagay. Dito sa balcony, okay na rin dito. So flat ceiling lang po siya. Ito po yung master bedroom. Tapos walk-in closet, tapos toilet and bath. So may drywall pa po yan. So bago tayo mag drywall, siyempre kailangan natin mag tiles. So mauna uli yung tiles. Tapos ito po yung room 1. So matatapos na yata itong kisame natin. Room 2. So drywall na lang kulang dito. Okay. So ayan po. So yan lang yung update dito sa project natin. So nakapagbubong na rin kami rito sa likod. Okay. So skim coat na ginagamit natin dito, yung Contact skim coat super fine. Pwede sa interior saka exterior. Okay, so tara na. So uwi na po tayo. So pinasyal po natin pamangkin ni Mrs. saka si Bilas. Para pag magpagawa sila, may idea sila. Saka magkaroon ng inspiration. Yan, shoutout kay Sir Alfredo Lucero. Siya pa yung may-ari ng bahay dito mga boss. So tara, uwi na tayo. Oh, ang ganda oh. Okay. Magandang araw po. Dito tayo, dumiretso tayo ng Baguio. So itirasyon natin mga bisita natin mga boss. Oh. 1, 2 1, 2, 3 1, 2, 3 isa pa. Hindi, ano naman na, selfie naman na. 1, 2, 3 tapos isa pa. 1, 2, 3 ilapit ko ng konti para makita yung mukha ninyo. 1, 2, 3 1, 2, 3 okay. Oh, partner. Sir, tayo mo sir. Ay, mayroon. Ano? Bautista. Ayan, may subscriber pala tayo rito sa sa may lahayon, si Edwin Bautista. Ayan, taga Pangasinan, no? Pangasinan sir, Mayambag. Ayan. So nagtitinda kayo dito ng ice cream sa Oo sir. Ayan, sa Idol ko si Mayambag. Sir Lagunilla. Ay, salamat Na kayo sir. bahay sa kanya. Thank you, sir. Thank you. Ayan, kung gusto yung mapasyalan, nandito lang siya sa sa may layon. Bautista, si Edwin Bautista. Thank you. Okay. Doon sa kabila. Welcome to Baguio, Manong. Baguio, first time nila sa Baguio mga boss. So biglang lakad lang mga boss. Nasa Pangasinan project tayo kanina, malapit na tayo sa Baguio kaya dumiretso na tayo dito. So balikan lang naman kami.
At least nakaapak sila ng bagyo. Kahit sandali lang. Ano, dito sila sa ano, Igorot costume. 50 pesos lang, ano na to. Bargain, naka-bargain na si ate. Oh, may kasali pang ano, kwintas. Pana pa, pana. Wala. Wala ba? Oh, yung mga lalaki magbabag daw, alisin yung brief, alisin yung ano. Oh, alisin yung short pag lalaki. Nakabag lang dapat. Yung mga gamit ko dito na lang muna. Ay, dili na lang mga damit yan. Diyan po sa mga bag. Ayan, nabasa na yung payong. Ayun pa yung nasa ang payong. Yung mga ano. Ayun, nabasa. Ah. Mula ka naman. Alisin mo na yung short mo. Pwede mag-rest. Okay. Ayun, isa pa. Saan? Pilood po na ito na eh. Thank you. Ayan, oh. Yan o. Oh, dito magkalo dahil. Hindi ka may bayad. 50. 50 isang tao po. Ang shot na yan sa gadget ninyo. Ulan na. Ulan. Ulan na. Magal na. Ulan na. Oh, ang ganda na oh. Tapayo, kasama yun. Ayan, experience na nilang mag-igorot costume oh. Oh, meron ding kwintas. Ayan ba? Oh, ano ah. Parang fighter ng ano to. Oh. Fighter. May manok pa, may manok. Anak ko na ako talaga. Oh. Oh. Ano pa ba? Ako ha? Ano ba? Ah, yung pana na lang, pana. Sibat, may sibat daw dyan. Ayan. Papo na ako yun. Sige nga na. Pwede, gano'n na lang. Pwede yan. Ano na ko na ron? Pwede. Ayan. Kaya na ba mag-picture? Dapat na, bukas. Bukas o? Ay, oh, dapat. Bukas na pati tayo. Ano gid ba? Sayang ba yun? Bukas ba yung brief? Ah, siya ako. Grabe naman po. Grabe na, Jude. Padili-dili pa siya. Padili-dili pa siya ganina. Eh. Siya na kayo. Ay. Bagay. Pa? Ikaw sir? Kasama? Ay, so ano? Tayo mong bag pa. Saan yung bag? Para. Yan, ano nga sa'yo mo pa? Sige, taas. Pati yung isang pagano. Oh, ayan no. Maghahunt na sila. May sibat na sila. Oh. Armas. Yun, bukas na lang ko. Nag-brief. Oh, ayan. Yan. At suma, ano, parang master ah. Yan. Master yung dating ah. Ay, Leader ng tribo, no? Ikaw yung leader ng ano ah. Leader ng tribe. ay, dali. Oh. Kapapa ni. Oh. Ay, dagan dyan. Yan o. Makapasa. Pwede ba basa rin? Basa, basa. Ako ka mo, yun o. Nawalan. Ulan. Sipon ko, be. Sipon. Ayan. Ang
niyo yung cellphone. Nasa Mama lang. Ayan o. Oh, ganda nila. Gagapot at gaganda nila. Ay. Leader. Galit na galit yung leader. Seryoso eh. Seryoso. May bulaklak pa. Halo-halo. Yes. Pag ginamit naman ng mga kasama. Okay, uwi na tayo mga boss. Ayan, at least nakapasyal sila ng Baguio. Ayan. Ayos. So, gagabihin na po tayo na makauwi. So, anong oras na ba? Alas 5:47 na. So, alas 6. So, makakarating tayo doon alas 8. Alas 8 na, sabi ni Google.